Nagmay tayo nga diskarte, ti panagtalo niya, no dakas ti nga banag nga kuan mo, banang kata Pilipinas yan. Pati pa nagsikada, ani ate nagpinta sa problema na. Talagi ko pin, no? Buyaan tayo nga na yung bagkakad ba? Kung ka-problema, pati pa nag-grab. Gusto ko mati ma-improve tayo dito sa Pilipinas. Nagmayat ko mga kakabsat. Diskarte ti pa nagbiag. Nagmayat pati pa nag-grab. Ang problema puro machine. Kasimple lang nagbiit, nag-grab. Kura mo nung nga itarya ti para ipam nung kasta ti may saldaw. Bet, ti may boss. Pati pa nagsikap, nag-grab. Nung ka problema, ornos nga sigod. Nalpas, nagmayat pa na kayo tunag na, nagmayat pa iti panakakuha na, mayamat. Nagmayat, ti kastilang ti diskarte, ti panagtalon. Puro machine, amin, pati aggapas. Nagmayat ati pugpugso na nga karami. Narap-rapat pa yan. At ati diskarte, nagmayat. Kasla pa mo. Kista pa naggapas na. Nagmayatin niya. Nagmayat man tinaka-imbento ka dito nga kapanunay. Ati diskarte tipi panagbiag. Ang problema, puro machine amin. Ang mga ati bilit, nakadaduda nga panagkuhan na yung. No, dakas to yung mga produktong de Pilipinas ay kinagbaan ang kan. Alpas. Kabil ng sigod. May natin nga diskarte ti pa nagbiyagan. Irik. Mapanta pagpabaywanan. Damdama bagas dahilan. Nagmayat. Ang problema na. Puro machine. Gatin na nga sigod di ay. Talita ati parabukti ka. Mayat pa iti binukul tapagay dani nakasakod at tabodegan. Nagmayat na diskarte na tapos ito ka nagbiag. Ang problema mo. Ang dakastin mo nagmayat, tigtalon. Uri manong itarya talo naman. Bagasan.